natin ngayon ay arithmetic series. Okay, ano ba yung arithmetic series? An arithmetic series is the sum of an arithmetic sequence. Ibig sabihin kung may 5 tayong sequence na term, 5 term, i-add natin yun, and then pag-add natin, yun yung tinatawag na arithmetic series. Ngayon, meron tayong formula. Ngayon, S sub n is equal to n over 2 times a sub 1 plus a sub n. Ibig sabihin, ito lang muna yung focus nating formula. Yung problem na gagawin natin ngayon at isosolve natin, dito lang nakapokus sa formula na to. Kasi may isa pang formula yan, yung arithmetic series, para masolve natin yung given problem dun sa arithmetic series na lesson natin. Pero today, nakapokus lang tayo dyan. Okay, untindihin muna natin ano ba yung mga symbol na nandyan o yung variable na nandyan. So, yung S sub n is sum of the first n terms of an arithmetic series. Ibig sabihin yan yung kabuuan, yung magiging sagot natin sa mga compute natin dito, yun yung sum. Yun yung arithmetic series. Ngayon, yung a sub n is the n terms, kung ilan ba yung terms. Then, a sub 1 is the first term on the list of ordered numbers. Okay, maliwanag na sa atin yun. Yan yung una. And is the number of terms. So, kung sabi ko nga, kung 7 yan, 8 terms. So, yun yung ilalagay natin dun sa n. Now, proceed na tayo sa example. Yan yung formula natin kaninang pinakita. Yan lang naman yung gagamitin natin dito. So, dito, arithmetic series, find the S sub 10 if a sub 1 is equal to 5 and a sub 10 is equal to 68. Ibig sabihin, from a sub 1 na 5 up to a sub 10 na 68 ang value, yan yung pa-add natin o pagsasama-samahin. Ibig sabihin, 10 number yon. Ngayon, hindi natin alam ano ba yung nasa in-between nila. Kasi yan lang yung given. Ngayon, using this formula, masosolve natin. Yan. So, yung n ay 10. Kasi 10 lang yung term. Okay, yung terms na hinahanap. Then, ano ba yung pang 10 number? 68. Kaya yun nilalagay natin. Yun yung sasubstitute natin. Ano ba yung a sub 1? 5. Kaya yun na yung nakalagay sa formula. Buo na yung formula natin. Ngayon, simplify na lang natin, isosolve na lang natin. So, 5 plus 68, 73. Ngayon dito, para mas mabilis, maraming way para masolve natin yan. Since ito, hindi naman natin pwedeng cancelin kasi 73, bali magkakaroon tayo ng decimal point. Multiply na lang natin sa taas. Since 0 naman to, add lang tayo dyan ng 0, di ba? Ayan, 730. 10 times 73 is 730. Divide by 2, di ba? Mas mabilis. So, ang sagot natin ay 365. Ibig sabihin, ang total na summation ng mga number pag pinag-add natin ay 365 sa full sa 5 hanggang sa pang 10 term na 68. Ganun po yung arithmetic series. Isa pa tayong example. Gamit lang yung formula na yan. So again dito, 10 ulit. Ang iba naman dito, ang kanyang first term ay 4 at ang a sub 12 niya o yung pang 12 ay 104. So sasubstitute lang natin again lahat ng given na binigay. So 12 kasi pang 12 lang yung term, pang 12 dito ay 104, kaya doon 104. Ngayon, simplify na natin, 104 plus 4 is 108. Dito, yung sinasabi ko kanina nag-multiply tayo ng 73 times 10 kasi mag-aaroon ng decimal point pag sinimplify natin o dinivide na natin agad o nag-cancellation tayo. Dito pwede natin gawin yun kasi 12 dito malaki yung number. 108 divide 2 na natin. So, sagot natin ay 54. Kung 54 times 12, mas madali, di ba natin makukuha? Mas madali mag-multiply kaysa mag-divide. Kaya ngayon, ang total summation o arithmetic series nitong given na to ay 648. Ibig sabihin, from first term na 4 hanggang pang 12 number na 104, pag pinag-add natin yung 12 na number na yun, ang sagot natin ay 648. Yan. Ganun lang po yung paggamit natin ng formula kapag ganun lang po yung given. Ganun lang po ang ating gagawin. Yung formula po na to ang ating susundan. Maraming salamat po at nawa po ay natuto po tayo. Kung may tanong man po, pwede lang po natin comment sa ating comment section. Muli po, maraming salamat.